ngayon sa 26 square meter unit. Pero kasama dun yung balcony niya, ayan. So approximate mga 22-23 lang to. It's one bedroom ulit. Ang minimum concept for this unit is mas parang hotel type, very neutral lang, light wood. Basta very ganun lang, malinis and relaxing lang yung gusto nila dito. And ang dami kami papagawang mga custom pieces dito kasi usually pag mas maliit yung space, mas madaming custom na papagawa dahil nga very talaga siya. Kailangan yung sukat saktong-sakto talaga. So, before I start, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. So, alika, tour ko na muna kayo dito. So, pagpasok mo ng unit, ito yung kanyang kitchen. So, wala pa siyang upper cabinet. So, lalagyan din namin dyan. Tapos, sa left is the restroom. Ayan. Then, ito na yung main na space. Papatanggal namin tong divider na to kasi gusto ni client na mas maaliwalas dito kasi binablock niya talaga lahat ng natural light. So, ayan. Iibahin namin yung divider dyan. Yung mas nakakapasok ilaw. It's either glass or mag-wood slats kami dyan. Then, ito yung bedroom area. So, yan. Naka-install na yung ang weird nung ginawa nila dito. So, papatakpan din namin yan. Gagawin niya ng paraan para at least maganda tignan. So, ayan lang yung room na yun. Very simple pa lang siya kasi nga bagong turnover. Kaya, alika, ayusin na natin. Andito na tayo dito sa unit. Mag-aayos na kami, magre-reveal na kami. Pero, yan, ang cute na niya. Maglalagay na kami ng decor. Ayan na yung mirror natin. Ang cute nitong mirror na to. Tignan mo, meron pa siyang paganyan na may pa-leather. Ang cute, di ba? Magkano to? 1. Ayan. Cute to. Hello. Madami kaming shelves dito. Ayan. At saka dito. So, nagdala kami ng mga props namin. Ito mga books. Ito. As in random, kung ano-ano lang sa bahay. Dahil, wala pa yung may-ari dito, so wala pa siyang gamit. Wait! Nagdala rin ako yearbook na props dito. High school yearbook, kasi makita. Ito yung... Ay! Pinagtatawanan nila yung ano ko. Hi. Buti na lang, hindi na ganito ngayon. Ano masabi mo? Ang cute! Walang hiya kayo. After nitong project na to, wala na silang trabaho. Tapos... Ano na yun dito? Wait! There's more. Wait, there's more talaga. So, ganito mag-ayos ng shelves kapag wala nang gamit. Hindi ko alam ano unahin ko. Hindi, mamaya magiging maayos din yan. Antayin niyo. Finally, tapos na natin tong makeover na to. Actually, tong unit na to para sa son ng owner, magka-college na kasi siya, galing silang abroad. So, dito siya mag-stay pag-college na dito sa Pilipinas. So, theme na gusto niya, very hotel lang. Tapos gusto niya ng mga wood tone, gusto niya ng accent ng gray. Yung very warm and cozy with accent ng black. So, yan yung look ng ating unit ngayon. And eto, papakita ko na sa inyo kung ano yung kinalabasan ng makeover natin. So, let's go. Tour ko na kayo. So, pagpasok niyo sa unit dito, meron siyang extra space, like ilang inches lang to, parang 8 inches lang siya or something. So, pinalagyan namin to kasi sayang naman yung space. Naglagay kami dito ng extra storage, ayan. Pwedeng knickknacks, extra pantry nila, kung ano, para hindi naman sayang tong corner na to at marami silang nalagay. Ito yung ating kitchen. Existing na tong lower cabinet niya, pati tong counter niya. Ang pinadagdag natin is itong tile na to. Gusto niya kasi ng mosaic tile, so pinili natin yung mas simple lang, yung gray lang na glass tile. Kasi itong gray na to, makikita niyo magmamatch dun sa ibang gray natin dito sa unit. Tapos, pinalagyan natin ng upper cabinet to lahat. Dahil, syempre, storage na naman para ma-maximize talaga tong space na to. Sila na yung bibili ng appliances nila. So, dito sa side na to, dyan natin ilalagay yung fridge. So, ayan yung kitchen niya. Very clean lang and na-maximize natin yung bawat sulok niya. So, dito sa side na to ng living area, actually, ito yung media center niya. Dito nila ilalagay yung TV. Sila na rin yung bibili nun. So, naglagay muna tayo nitong artwork na to. Pero, mapupunta to sa ibang area sa susunod pagkalagay na nila ng TV. And, ayan, storage din. Kasi gusto niya, actually, peg niya ng hanging cabinet lang. Ito yung pinalagay natin. Meron din siyang storage dito. Tapos, nilagyan natin ng black para
very may masculine effect tong area na to. Very soft na kasi yung ibang colors dito. So, naglagay kami ng mga black all throughout para medyo may manly accent tong space na to kasi syempre boy ang titira dito. Dito naman sa taas, naglagay tayo ng open shelf. Ito kasi yung sa kitchen, di ba? So, nandito yung fridge niya. Tapos, dinugtong na lang natin siya na pareho lang sila ng height, pareho lang sila ng width para malinis lang tignan. Pero, para medyo ma-separate yung look niya, ito white, dito black naman tayo. Para meron silang contrast. So, ngayon, naglagay muna kami ng ibang arte lang dito. Ito mga box props namin yan, pero I'm sure pag sila na yung nakatira dito, marami silang pwedeng ilagay dyan. Dito naman sa side na to, naglagay tayo nitong sleeper sofa kasi yun yung request nila para pag may bisita, marami sila dito, nahihiga to, and pwedeng tulugan ng 2 tao. Tapos, very cozy din niya, ang cute niya kasi meron siyang sitting position, meron siyang medyo lounge na position, tapos meron din siyang panghiga, pang sleeping position naman. So, very multifunctional nitong sofa na to, and wala, maganda rin yung itsura niya. Dito rin natin naglagay ng gray para mag-match doon sa tile natin doon sa kitchen. Then itong living area, pina-install namin itong wallpaper. Kasi yung mga peg na sinenya, ang daming wood na panel. Pero yung medyo mas mahal na version, yung laminate or something, sabi ko hindi, ma-achieve natin yung look na yan sa medyo mas murang version, mas affordable. Kaya pina-wallpaper natin itong living area. Tapos ang ganda, sobrang cute niya. Wala, ang linis lang yung tignan. Tapos natuwa pa ako dahil meron siyang ganitong arte. Meron siyang mga border na ganito. So meron siyang ibang element dito sa wallpaper natin. Tapos dito sa ibabaw ng sofa, pinalagyan natin ng mirror. Kasi yun nga, pag maliit na space, maglagay lang kayo na maglagay ng mirror. At pinili natin is round. Kasi lahat ng mga item dito medyo square na, may mga kanto na. So, round lang nilagay natin dyan para medyo ma-soften ng konti yung space. At round din yung nilagay natin dito na table para ito yung side table niya or center table niya. Dito niya lalagay yung mga gamit niya kapag dito siya nakatambay. Dito naman sa side na to, sobrang favorite ko yung piece na to. Pina-customize natin to and medyo massive siya and ang dami rin yung storage. Meron siya dito drawer na 2 malaki. Tapos ito yung pinaka-main na shoe closet niya. Ayan. Hanggang doon, ang dami niyang storage dito. Tapos yung ginawa namin, itong color niya, minatch namin dito sa wall color para seamless lang siya. Pero yung mga front-facing niya na mga drawer tsaka cabinet doors, pinagay namin ng white para meron din tayong contrast. Dito sa ibabaw, naglagay lang tayo ng konting artwork, konting plan para may decor, para very cute pa rin tong corner dito. Ito namang wall na to, actually feeling ko ito yung pinakamalaking change na nangyari dito. Kasi talagang gusto niya talagang patanggal yung existing na wall. Dahil yung before, di ba, closed lang siya, sobrang dilim. So, ang request niya talaga is itong glass. So, pinalagay natin itong glass divider niya. Ayan, pwede niyo siyang isara, makatipid kayo sa aircon, pero ang liwanag pa rin and very open pa rin ang feel nitong buong space na to. Tapos eventually, kung gusto nila, kunwari mas marami nang nakatala dito, hindi lang ikaw mag-isa, pwede kang maglagay ng curtain, ganyan, kung gusto mo lang mas privacy. Pero ngayon, visually, sobrang luwag niya talagang tingnan and wala, nakakatuwa siya. Dito sa bedroom area, itong side na to, dito natin nilagay yung closet niya. Ayan, pinagawa natin to, gamit namin yan. Pero meron siyang bar, meron siyang shelves dyan. Tapos ganun din, yung pinagawa natin, yung pinaka-outer part niya, pinapaint natin ng same color ng wall para mas hindi siya heavy tignan. Tapos ito yung study area niya kasi syempre student yun, di ba? Talagang kailangan niya ng dedicated space para kung saan siya mag-aaral, ganyan. Tapos naglagay tayo ng shelf, ng lamp, meron lang cute moment dito para mas nakagana mag-aral. Bumili rin tayo nitong chair niya, tapos yung color niya, minatch lang natin na medyo brown para dun sa mga tan na color natin, para warm color. Tapos kahit na alit ng space, ang lalim ng table, meron siyang space para mag-spread out ng work. Tapos meron pa rin siyang drawer dito para may storage pa rin siya dito sa study area niya. Dito naman sa side ng bedroom niya, nandito yung window niya. Pinagawa natin sila nitong curtain na to, blackout curtain to, para masarap matulog kahit anong oras. Tapos ang pinili natin color, tandem, para nagmamatch siya dun sa ibang color dito. Actually, yung color niya very relate siya dun sa wallpaper natin sa labas. So, bumagay siya talaga. Tapos dito sa corner na to, dito natin nilagay yung kama dahil maliit lang yung space, wala naman tayong choice. Dito talaga normally nilalagay itong bed. And pinakustomize natin siya. Nagpalagay kami dito ng shelf, extra storage dito sa ilalim. Tapos, yung wall natin, yan yung tan color. Medyo match siya dun sa wallpaper na nilagay natin. Pero, dito, iniwan natin na white. Kasi kapag pinaint natin yung lahat, parang wala ng contrast. Tapos ngayon, medyo feeling ko nadadagdagan ng modern appeal yung space. Kaysa kapag pare-pareho lang siya lahat. Tapos naglagay rin tayo dito ng
ng konting display niya. Pwede niyang gawing side table yan. Diyan niya ilalagay yung mga cellphone niya or something. Kasi dito, medyo masikip na kapag ka naglagay tayo ng dahil walkway ngayon palabas. Ito pala, importante. Kasi gusto nilang i-cover yung aircon dahil yung in-install to before, sobrang daming nagaganap dyan na pipe. Naglagay na lang kami nito, nandyan yung aircon niya. So open pa rin siya, malamig pa rin dito, pero natatago siya and maganda siya tignan, mas malinis siyang tignan. Dito sa wall na to, naglagay na kami ng mga small na artwork, hindi na yung mga malalaki, yung mga simple lang. And ang pinili natin is color graded na frame para mag-match dun sa mga ibang gray natin. And yung bedding natin, ayan, simple lang. Kasi itong accent pillow natin dito, match din siya dun sa throw pillow natin sa living room. So, yun, sobrang cute niya. Parang ang sarap pumiga dito, di ba? Ang sarap matulog. And of course, dahil pinalagyan na rin natin itong takip sa aircon, di ba? So, pinalagyan na rin natin ng light para meron siyang cozy effect dito. Tapos tricolor yan. Ayan, may white, yan yung yellow. Tapos pag in-off mo yung mga ilaw, ayan, di ba? Very cozy lang nitong space na to. So that's our makeover for today and sobrang natutuwa ako sa kanya dahil gusto nga niya ng hotel vibe, gusto niya ng mga wood panel, yung very chic na hotel lang pero ang ginawa natin, nilagyan natin ng konting twist, konting personality. Nagdagdag tayo ng mga black, ng mga decor, yung mga pieces na ganyan para bumagay kasi syempre teenager yung titira dito, di ba? Para medyo mas young naman yung feel ng space. Dito sa unit na to, dun ko rin na-prove na pwede kayong mag-combine ng mga warm tones with cool tones kasi yung overall effect natin, yung wallpaper, yung wall color, very warm siya, pero yung sofa natin, tapos yung backsplash tile, and itong mga gray accents natin, cool tone siya, pero bumagay siya. So overall, nakakompliment talaga nila yung isa't isa. So hopefully, nagustuhan nyo tong project natin today. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye! And of course, try ko. Asan din siya dito? Okay. Yung yan.